Ing tutuking programa, mituringan niyang rated PG. Kailangan ing patnube at gabeding pengari para karing kayanakan amanalbe. Pagdating ng dapit hapon ng iyong buhay, aalalahanin ng iyong mga naiwan ang nagawa mong kabutihan. Marami ang nabigla, nalungkot at hanggang ngayon ay di pa rin makapaniwala sa mabilis na paglisan ng isang taong naging malaki ang naging bahagi sa kaunlaran ng Pampanga. Ang pagpanaw ni Edgardo Esguerra Chua o mas kilala sa tawag na Eddie. Nagdadalamhati ang maraming Kapampangan sa di inaasahang pagyao ni Eddie pagkatapos nitong lumaban sa sakit na liver cancer sa loob lamang ng 6 na buwan. Pero sino nga ba si Eddie Chua? Ipinanganak si Eddie sa Plaridel, Bulacan pero lumaki at nakapagtapos ng pag-aaral sa lungsod ng Angeles. Graduate ng kursong commerce si Eddie sa Holy Angel University bago ito nakapag-asawa at nagdesisyong manirahan na sa San Fernando. Nagsimula bilang isang kapitalistang Chinoy si Eddie at nagtayo ng ilang negosyo sa San Fernando, Pampanga. Kabilang narito ang kilalang hardware store na King's Lumber. Sa gitna ng pamumuhunan nito sa kanyang negosyo, isinantabi ni Eddie ang pansariling interes at binigyang pansin ang mga taong minsan ay nakaliligtaan ng iilan sa atin. Ito ay ang pagtulong sa mga kababayan nating kapuspalad at nangangailangan. Marami sa mga naisakatuparan nitong paglingap ay nangyari ilang taon na ang nakalilipas. Noong 2013, tinungo ng grupo ni Eddie ang Sitio Minalungaw, Barangay Pias, General Tino, Nueva Ecija kung saan 1 hanggang 2 oras ang nilalakad ng mga bata bago makapasok sa eskwelahan. Ito na kasi ang pinakamalapit na paaralan sa kanilang tirahan, malapit sa bundok. Ito ang nagtulak sa grupong pinamumunuan ni Eddie o ang Federation of Filipino-Chinese Chamber of Commerce and Industry na magtayo ng 4 na classroom upang pakinabangan ng mga bata rito. Kabilang na si Lea Sabakan sa mga gurong natuwa sa inisyatibo ng mga Chinoy. Pakalaking tulong po nito sa paaralang primarya ng Minalungaw dahil po sa totoo lamang ay napakaliit lamang po ng aming classrooms na pinagtsatsagaan, 2 classrooms. Nilalagyan lamang po namin ito ng dibisyon para po magkasya yung mga bata. So, sa pagkakataon po na to, ngayon po, mayroon na po kaming bagong classroom. Kung dati, sa lilim ng mga puno, nagtsatsaga ang ilan sa mga guro at estudyante dahil sa kulang na classroom building. Ngayon, maluwag at kumbinyenteng kwarto ang ginagamit nila sa pag-aaral. Sabi ng Chamber of Commerce na pagtulong sa ating kababayan na naglalakad na nakapaa, nag-alaga ng kalabaw. Sige, dito lahat ng tao halos ganun talagang mahirap. Ito na yung pinakamalayong lugar. Walang sapat na tubig at wala ring kuryente. Ganito ang sitwasyon ng komunidad ng mga katutubong Aita sa Barangay Diaz, Porac noong 2012. Dahil na rin sa lokasyon nito sa may bundok, hirap ang mga kapatid nating kulot na mag-igib ng tubig na madalas ay limitado lamang. Gayon din ang kawalan ng koneksyon ng kuryente kaya walang magawa ang mga ito kundi magtiyaga sa mga ilaw na hatid ng kandila at lampara tuwing gabi. Sana po aso panda kami naman po kitang may problema kayo ni number 1 po. Yung pong kuryente, yung pong danom. So wala pong kuryente po ang danom? Hala po. Kaya po, lalapit ko po sa lese karang kikatamang manungkulan mo rin. Pintalang niya po yung Madam GMA, makanya mo rin po yung dinulog ko kayo.
sana po patnubayan na kami ng apong Ginoo. Personal na tinungo ng mga Chinoy sa pangunguna ni Eddie ang tagong baryo ng mga Aita at nagdesisyong magpagawa ng 2 school building para sa mga bata rito. Ita mo munta karela mo muna alala rugong pera para munta keng kabihas nanden keng kabalenan. So kailan ita mo rugong lumapit. So pantala bakanta naman rugo kalupatala naman Pilipino rin. Nagsimula ang Barrio School Project ng Federasyon ng mga Chinoy noong 1968 kung saan aabot sa halos 5,000 classroom ang naipagawa sa buong bansa. At dito lamang sa Pampanga, mahigit sa 500 school building ang naipatayo sa pangunguna ni Eddie Chua. Manpower service problems, avoid the hassles of recruitment, training, allocation of benefits, and other labor demands. For your sanitation, maintenance, and janitorial requirements, we've got the solution for you. Forerunner Services Incorporated will provide a competent and professional workforce your company needs, and more. Forerunner, revolution in manpower services. Dahil sa kapos sa buhay, hindi magawa ni Jenaline Manlapig ang pumunta kahit sa klinika man lang upang makapagpa-check up at makabili ng gamot.
kaya umaasa na lamang ito sa mga medical mission na pinangungunahan ng mga pribadong kumpanya at organisasyon. Hulyo ng 2012, inulunsad ng grupo ni Eddie ang programang Oplan Tutok o ang komprehensibong medical, dental at surgical mission sa Northville 14, Barangay Kalulot, Siyudad ng San Fernando, kung saan aabot sa may 3,000 residente ng resettlement area ang nakinabang sa maghapong programa. Kabilang na si Jenaline. Financial, tapos masyado yung maragul keng kung sali ka kayong butika maragulyo, kaya hindi brio, mas okay na kaysa na sali ka pa kayong butika, mas sulit na yun, pilahan may pin. Ang medical mission ang isa sa mga nangungunang programa ng federasyon kung saan pinipili ni Eddie ang mga komunidad na nangangailangan ng serbisyong medikal. But now you belong to heaven. It's empty without your smile. The truth. Isa ang bayan ng Botolan sa Zambales sa mga napuruhan ng Bagyong Kiko noong 2009. Maraming infrastruktura ang giniba ng malakas na baha at hangin habang daang-daang pamilya ang pansamantalang nawalan ng tirahan dulot ng kalamidad. Ilang araw matapos dumaan ang bagyo, hindi nagpatumpik-tumpik ang grupo ni Eddie at agad na binisita ang nasabing munisipalidad. Dala ang isang truck na naglalaman ng relief bags. Isinagawa ang relief operation kasama ng mga lokal na opisyales. Yung mga pagkain, pagkatapos yung mga damit. Ang nangyari po kasi dito, as in napakabigla po yung pangyayari na yung ating mga evacuees, ang nadala lang nila yung suot nilang damit. Marami naman mong tumutulong. Of course, kakahit nung naridito po ngayon. Ito po nga Central Luzon Filipino Chamber of Commerce. Dumating din po. Dito sa mga maliliit na classroom, nagsisiksika ng mga pamilyang biktima ng bagyo. Maliban kasi sa kanilang mga tirahan, sinira din ng malakas na ulan at hangin ang kanilang mga pananim na pinagkukuhanan ng kanilang ikinabubuhay. Mayroong pera, hindi siguro pwede nang ayusin. Kundi kung mayroong pagpalipatan nila, lipat kami yon. Mahirap. Mahirap talaga. Talagang marami pong tulong sa amin dahil sa amin natama ng tubig. San Fernando, Wala naman po. Ang dami pong malakas ng tubig doon sa amin. Hanggang liig. Ilan po tayo maigi, magkakaroon po na sila. Nagkakasakit na po sila. Anong sakit? Nilalagnat po. Marami? Magkapag-alagala? Opo. Marami nilalagnat? Opo. Kagayan po. Sumasakit ang... Isa-isang tinutungo ni Eddie at ng kanyang mga kasamahan sa FFCCI ang mga bayan na apektado ng baha at kalamidad. At hindi na pag-iiwanan dito ang mga nasalantang kabalin sa Pampanga. Mismong ang mga Chinoy ang nag-aabot ng mga relief goods sa mga kababayan na tinamaan ng kalamidad. Belong to heaven. It's empty without your smile. The truth brings us to tears. Oh, the love you give. Good news po para sa lahat ng subscribers ng Cable TV at Cable Internet. Naisabatas na po ang Anti-Cable Television and Cable Internet Tapping Act of 2013. At ayon dito, bawal makikabit ng Cable TV at Cable Internet. Ang parusa sa sino mang lumabag sa batas na ito ay pagkakakulong at pagbabayad ng malaking multa. Bayad ka na nga, kulong ka pa. Kim Atienza po, nagsasabing pagdating sa batas, hindi weather-weather lang. Huwag maging kabit. Supported by the PCTA.
Manpower service problems, avoid the hassles of recruitment, training, allocation of benefits, and other labor demands. For your sanitation, maintenance, and janitorial requirements, we've got the solution for you. Forerunner Services Incorporated will provide a competent and professional workforce your company needs, and more. Forerunner, revolution in manpower services. Bayani ang turing kay Eddie, hindi lamang ng kanyang pamilya, kundi ng mga libu-libong estudyante na nakikinabang sa mga school building, sa daan-daang pamilyang nakatanggap ng relief goods, at sa mga kabalen na nagbenepisyo ng malawakang medical mission. Isang malaking kawalan si Eddie Chua sa komunidad na ginagalawan nito, kaya hindi rin nakakapagtakang maraming personalidad sa Pampanga ang nagluluksa sa di inaasahan nitong paglisan sa mundo. Ang malasakit sa Kapampangan ni Eddie ang hindi makakalimutan ni Governor Lilia Pineda. Isa si Eddie sa mga nagpakita ng katatagan noong panahon ng Mount Pinatubo eruption noong 1991, kung saan voluntaryo nitong pinagamit ang mga personal na gamit tulad ng traktora, bulldozer at iba pa para muling malinis at madaanan ang mga kalsadang natabunan ng lahar, lalo na sa San Fernando na siyang sentro ng lalawigan. Isa pa rin siya sa nakatulong sa mga elected officials, lalo na pag may kalamidad, may problema sa mga classrooms. Wala kang masabi. Talagang lagi siya nandiyan sa tabi mo. Minsan, umpisa pa lang ng warning ng bagyo, tatanungin na niya ako, Mare, ilan ang kailangan mo? Ilan libong staff ang kailangan mo? So, lagi siyang prepared. Lagi siyang prepared doon. At siguro, yung mga Kapampangan, Marintes, wala sila dito, hindi sila makapunta dito, pero alam ko malungkot kayo, pati yung mga bata, pero alam ko masaya ka sa puso mo kasi maraming nagmamahal na Kapampangan sa kanya. Inalala ng dating Pangulo at ngayon Pampanga 2nd District Representative Gloria Macapagal Arroyo ang malaking ambag ng civic leader sa matatag na ekonomiya ng lalawigan. Gave all of them everything I asked for. So maraming salamat sa generosity ni Eddie, and thank you for giving him to us, and as his other friends said, for allowing him to be so generous to the community. So condolence to all of you, the family, and condolence to all of those who will surely miss him, and Baby and I are among those who will miss him. Thank you very much. Mayor Dos ang taguri kay Eddie noong panahon na alkalde pa ng lungsod ng San Fernando si dating Congressman Oscar Oca Rodriguez dahil sa kaliwat kanang programa at inisyatibo nito para sa mga Fernandino. I vividly remember you were one of the few ninongs selected by the family members. Hindi lang sa aking bunsod na si Omar, kung hindi sa aking panganay na si Raisa na namit ni Dr. kahapon. Ganyan katindi ang relasyon ng pamilya at kay Paring Eddie. But imprinted in the consciousness, in my consciousness, and in the minds of many here in San Fernando, your very strong, very active, selfless, and committed involvement in local governance, which we call the strong participation of the private sector in government affairs. Ika-13 ng Enero, inihatid na sa huling hantungan ng mga labi ni Eddie. Isinagawa sa libing nito ang tradisyonal na ritual ng mga inchik para sa kanilang mga yumaong mahal sa buhay. Sa loob ng 7 dekada,
Gumuhit ka ng isang makabuluhang kabanata. Pagkatao mong binuo ng malasakit at pagmamahal sa kapwa. Tulong na walang hinihintay na kapalit ang siya mong pinakita at ipinaramdam na tayong lahat ay may halaga. Maligayang paglalakbay kasama ng puong may kapal, Tito Eddie. Ito po si Patricia Mamangon. Miss your voice, miss your smile, everything about you worth the while. Always wondering where you are. I hope you're with us, near or far. Many questions unanswered, I guess we'll never know. But now you belong to heaven. It's empty without your smile. The truth brings us to tears. All the love you gave us all these years. Always seeing you at night when I turn off the light and the world's asleep. In my heart you'll always stay. We'll never forget you. You'll never fade away. Forever and
Good news po para sa lahat ng subscribers ng Cable TV at Cable Internet. Naisa batas na po ang Anti-Cable Television and Cable Internet Tapping Act of 2013. At ayon dito, bawal makikabit ng Cable TV at Cable Internet. Ang parusa sa sino mang lumabag sa batas na ito ay pagkakakulong at pagbabayad ng malaking multa. Bayad ka na nga, kulong ka pa. Kim Atienza po, nagsasabing pagdating sa batas, hindi weather-weather lang. Huwag maging kabit. Supported by the PCTA.